Puspusan naman po ang paglilibot ng Municipal Health Office ng Mangaldan sa lahat po ng paaralan upang maturukan ang mga mag-aaral. Ang bakuna eskwela ay sinasagawa sa mga pampubliko at pribadong paaralan na layunin na maprotektahan ang mga kabataan laban sa mga sakit gaya ng measles, rubella at tetanus at diphtheria. At nandyan din ang human papilloma virus. Kamakailan umabot sa 124 na estudyante ang nabakunahan sa Mangaldan National High School at Santo Tomas Catholic School. Matatandaan na nauna nang nabakunahan ng ilang mga mag-aaral sa iba pang paaralan sa bayan na itinuloy ng tanggapan matapos maantala dahil sa mga nagdaang bagyo at habagat. Patuloy nilang hinihimok naman ang publiko at pribadong paaralan pati na rin ang mga Parent-Teacher Association ng suportahan ng mga kampanya sa pagbabakuna upang matiyak ang kalusugan at kaligtasan ng mga kabataan sa buong bayan. Bukod sa mga paaralan, patuloy rin ang pagbabakuna sa mga health centers at medical facility depende sa itinakdang schedule ng kada barangay. IFM News. IFM News. IFM News.